welcome back to my new video. So today we are gonna be doing another makeup tutorial and mag-feature tayo ng mga bagong products today. Bago muna yan, hello guys, welcome back to my channel. It's me again, your girl SANDEE Proud. Please don't forget to subscribe to my channel if you haven't yet already. Follow me on my Facebook and follow me on my Instagram and also on my Facebook account at all SANDEE Proud. Huwag natin ito patagalin, let's go ahead and let's get started for the video. So, detail makeover, magla-launch sila ng bagong product or ng bagong bundle. So, this is going to be their detail makeover anniversary 2018. So, meron dito mga bagong products na ilalabas nila. Oops! Kita nyo. But, wala pa siya sa market, okay? So, sa mga magtatanong sa inyo, magkano yan, sa mabibili, at anong mga labo na ganap dyan. So, hindi ko muna po iyon masasagot dahil wala pa pong nilalagay na price or mga details, di ba? Hindi pa nagbibigay ng details ang detail makeover sa kanilang anniversary bundle, which is the 2018. So, ipapakita ko sa inyo mga products dito sa loob kung ano yung makukuha nyo if you are going to purchase the anniversary bundle. So, syempre, may pabonggang nakikita nyo ba yan? Woo! This is all the products na makukuha nyo if you're going to purchase a anniversary bundle. You will get a metallic eyeshadow palette. Guys, ito yung kanilang 21 colors eyeshadow palette na bago nila ilalabas. So, antabayanan nyo yan guys ha, kasi I know magiging sold out na naman ulit to kagaya ng kanilang ecru at yung autumn na palette. So, you will get a metallic eyeshadow. Next is illuminating primer oil in gold, which is right here. So, ganito yung kanya itsura. Dito ako masyado excited kasi masyadong yayamanin at masyadong luxurious tignan yung kanilang bote at syempre yung loob. And gusto ko rin siyang matry talaga eh. So, ayan, meron sila nyan. Then, you will get a mineral loose powder in the shade Natural. Again, sa Instagram account ko, hindi ko alam kung anong ibang shade nitong mineral loose powder nila. Hindi ko alam kung meron siyang ibang shade ha, but ang nakalagay dito kasi is yung natural. At ang kagandahan nitong packaging nila is ganito siya. You will get a mirror, okay? Kasi diba, may trap. Dahil sa kanila is meron silang may lid na ganyan at may mirror. Tapos ito makukuha yung puff. Or, kung ayaw mo naman na masyado exagerada yung iyong loose powder, pwede mo siyang tanggalin at you will get the powder. So, ganyan yung itsura niya. Again guys, kung kayo magtatanong kung ano yung exact price itong mga products na to, wala po akong alam. I will give you guys an update kung pag naglabas na ng mga prices, si detail makeover sa mga bundle nila. But for today, sneak peek na lang muna tayo. So after ng loose powder, meron din silang one piece na liquid liner in matte. So, ang kagandahan sa mga liquid liner ngayon, kasi yung iba hindi ko masyadong bet at syempre hindi na naman natin bet na pag naglagay tayo ng wing eyeliner na nakamamatay na talaga nakakatusok-tusok, hindi po pwede or hindi maganda ang glossy type na liquid liner. Mas maganda yung matte. Okay, so this is the detail liquid liner in the shade matte. So, ganito yung kanya itsura. Maliit lang siya guys, actually 4 ml lang siya. So, ganito yung kanyang itsura. Paglalaroon natin ngayon, syempre gagamitin natin itong mga products na to sa ating face. So, syempre, eto guys, pinost ko siya sa IG story. Pinag-unboxing ako nito. But this one, hindi ko binuksan kasi I'm super excited or gusto kong makakuha ako ng shocking reaction. Alam niyo ba yung kinekemerot ko dito? Gusto kong makuha yung talagang reaction ko pag i-unbox ko tong palette or yung bubuksan ko yung palette. So, ayan na. Siyempre, yung palette nila guys, maganda kasi box or cardboard yung kanilang packaging. Hindi siya plastic and hindi siya masyadong ano. And I really love the design. So, ayan, medyo may pagka-metallic or parang, hindi ko alam ang tawag dito. Basta holograph chuchu. Tapos, marble na pink hanggang likod, hanggang doon. Tapos, sa back, syempre, makikita mo yung ingredients and syempre, information
the blah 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 ekla burn. And this one is 100% cruelty free. It's ready for the reveal. Kasi ako talaga, super excited talaga ako dito. Ito na. Ay! Ang lakas, be. Oh, pak. Oh my God. Nakaagad ako ng gagawin kong look dito. This is the 21 eyeshadow color ng Metallic from Detail Makeover. And try natin mag-swatch ng few shades. Kung talaga bang pigmented ito yung bang China. Mas nahihiwagaan ako sa yellow na shade dito. So, this is in the shade Halitha. Sa kaya na nakukuha yung mga ano, no? So, one swipe lang. And you will get a freaking generous amount of pigment. That is the Talitha. Next is yung Serious o Serious. Ayan. Yung medyo may pagka-purple. One swipe and you will get a generous amount of pigment. And then, have you guys seen that? Tapos syempre, kukuha tayo itong blue, itong Vega. Nagpapaka-Vega. Wow! Then, tignan natin. Oh. Come through, pigment. Gusto nyo makuha or kung gusto nyo makita kung paano ko gamitin itong metallics palette ng Detail Makeover, just keep on watching. Now, for this look, nagamit muna tayo ng primer. So, ito yung gagamitin ko, yung Detail na Illuminating Primer Oil na meron siyang gold, parang ek-ek. Tapos, ilalagay natin siya sa ating face. Ito-drop lang natin. Oh my God. Yan, moy. Ay, sayang! Ating primer, ayan, feeling ko nag-set na yung ating primer sa ating skin. Let's get moving on to the foundation. I'm going to use a NYX HD Photogenic Liquid Foundation in the shade Natural or Natural. So, ilalagay ko na siya sa aking back of my hand. Then, ilalagay ko na siya sa aking skin. Tapos, i-blend ko lang siya using Miss Bella PH Beauty Blender. Gagamit tayo ng bagong concealer. This is from Dra & Co. Professional Shocking Cover Perfection Tip Concealer. So, ito siya. Wala akong nakalagay na shades. Yeah, this is the natural tone. Ngayon tayo ay magsaset na ng ating face kasi nakapaglagay na tayo ng foundation and also the concealer. So I'm going to use a Detail Mineral Loose Powder in the shade Natural or Natural na shade. Papuff nyo lang siya sa inyong face to set everything in place, okay? After nyan, idadust nyo lang yung inyong powder sa inyong face. So, after ko maglagay ng powder sa aking buong mukha, naglalagay ako ng contour powder agad. Kasi nga, gusto ko yung face ko meron na parang, meron na siyang, may depth na siyang kinekeme sa aking face. Ayoko ng flat. So, ang gagamitin ko is yung aking City Color Contour Effects. So, ito yung kukunin kong shade na to. Medyo light lang. Tapos, magko-contour na tayo. Kasi, medyo gusto ko manumbalik yung kulay ko. After nyan, syempre, huwag niyong kakalimutan i-contour yung inyong nose kasi you need to snatch this. You need to snatch. Mag-snatch kayo. Charot! Snatch lang yung nose, okay? So, feels ang peg natin today. So, since maglalaro tayo ng mga colors ng eyeshadow sa ating eyes, maglalagay ako ng powder underneath my eyes para hindi, pag may mga mafu-fall out na kulay, is hindi kakalat dito sa aking underneath ng eyes. So, maglalagay ako ng powder. For my eyebrows, I'm going to use this GT Cosmetics
brow pencil. So, meron siyang spoolie. So, mag-drawing muna ako ng brows para meron tayong frame sa ating eyes. Ito, nililinisin ko lang yung aking kilay using this concealer, and for the brush, ito yung gagamitin ko yung Hogwarts from Girly Cosmetics. Okay, now it's time for the main event. Kukunin kong shade dito sa ating metallic na detail. 21 color eyeshadow palette is this color, yung shade na Rana. Ito yung shade na gagamitin ko for our transition color. Ay na malinis na brush, i-blend nyo lang yung color. For the lower lid, ang kukunin nating shade is yung Nash, which is the green color. For the inner part ng eyes, kukunin natin yung shade na Talitha, which is the gold, yellow, bright gold color. Corner. Now we're going to do, so tayo ay gagawa na ng half na cut crease, which is dito tayo sa inner part and then dito lang. So kukuha ako ng concealer, tapos mag-i-start na tayong mag-cut. Pili tayo ulit ng pink na color, which is the Rana, sa ating outer corner ng eyes. Sa ating nilagyan ng concealer, gagamitin natin yung shade na Vega. So, ipapatong natin siya dun sa concealer na nilagay natin. Naman, kukunin natin yung purple shade, which is the Serious, right here. Ilalagay lang natin siya dito sa ating line. Then, i-smoke natin. Kunin nyo ulit yung Serious na purple color, then ilalagay nyo lang siya sa ating half. Maglalagay tayo ng parang wing na line using the eyeshadow. Ito yung kukunin ko is yung shade na Black Hole. Grabe, alam niyo yung pigment nitong eyeshadow na to? Talagang to the highest level, guys. For my brow bone area, I think kukunin ko yung Pollux o Pollux. So now, maglalagay tayo ng ating white eyeliner sa ating waterline. I'm going to use this NYX Jumbo Pencil in the shade Milk. Ina tayo ng ating wing liner. I'm going to use a detail liquid liner in matte. Okay? Manipis na line. Ang ganda ng tip nila, oh. Super black. Saka super fine yung brush. Ang ganda ng brush nila, guys. Talagang makakagawa ka talaga ng nakakamatay na point na eyeliner.
Kasi yung bagong labas ng detail, ang ganda ng mga products, lalo na sa eyeshadow, super duper pigmented. Ayan o. Saka, meron kasing metallic na eyeshadow na kapag in-apply mo siya sa eyes mo, mahirap na siyang ayusin or mahirap ka na magpatong ng ibang kulay. Dahil nga, alam mo yun, shimmer siya, so nagtatalo yung kulay. Do you know guys what I'm talking about? Metallic or shimmer siya, so mahirap siyang i-work sa ibang kulay. But this one, kapag in-apply nyo siya sa eyes nyo, yes, it's metallic. But when you blend the eyeshadow, hindi siya ganon ka-metallic. So, parang regular na matte eyeshadow lang siya. So, this is what it looks like on my eyes. Ayan. Diba? Ang ganda. Saka, hindi mo na kailangan pang pagpatong-patungin or kahit ilang patong pa yan. So, magkikik na yung eyeshadow sa eyes nyo. But this one is not. Kasi nga, pigmented is there. And then, super dali siyang i-blend. Like, come on. So, kapag lagyan na ako ng mascara, maglalagay pala ako ng brow mascara sa aking brows para mag-set siya. Hindi siya pumunta kung saan-saan or hindi siya mag-move. So, is etong What's Up Brow ng Snowy. It's time for our blush. I am going to use this product. This is from Pop Beauty, Powwow Powder for X Blushers. So, ito yung kukunin kong shade. Mix sila together. Our highlighter, I'm going to use this Colourette Cosmetics Face Gloss in Northern Cream. Time for our lipstick. I'm going to use this Vice Cosmetics Little Ponies. Ang cute! In the shade Girly, my all-time favorite nude pink. This is my final look. I really love the completed look, as in, parang ngayon lang ako nakagawa ng ganitong parang very colorful na eyeshadow na super favorite ko. I really love the colors, lalo na dito sa yung parang royal blue. Lang hair ko. Then I will be right back to you guys para sa pinaka-final aura natin.